good nga, no, mga kamamba. So, today is the day kung saan binild na namin yung iPhone CTV rig. Before nun, syempre, pumunta muna kami sa Gilmore para bilhin yung mga kakailanganin sa pag-build nung ultimate iPhone CTV rig. So, yun, tingnan natin. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light. So, yun na nga, mga kamamba. So, check natin yung mga gagamitin natin dito sa pag-build na to. Syempre, nandito tayo sa iPhone CTV wall. So, yan. So, check natin. So, for processor, ang gagamitin natin is yung Ryzen 7 na 2700X RGB. So, sa mga di nakakalam, RGB po yung i-build natin na rig na yun. Ayan. So, for memory naman, so, syempre, RGB pa rin yan. So, gagamit tayo ng Nighthawk T-Force. Then, RGB pa rin. Smart RGB. Thermal tape. So, 700 watts. Motherboard natin is, so, ROG Strix B450F Gaming. Yung GPU natin, syempre, Strix din yan. The Radeon Vega 64. RX Vega 64. Meron din tayong HPGA data na 256GB para sa dedicated OS natin. So, SSD, NVMe. Then, gumamit din tayo ng for storage ng Seagate Barracuda na 1TB. And syempre, dahil hindi Wi-Fi version at walang Wi-Fi version yung motherboard natin na B40 na Asus, so, kailangan natin ng ito, wireless LAN or wireless N300. So, 10 times the coverage. So, pati yung kalayo-layo ang kapitbahay, masasagap natin yung wifi niyan. Siyempre, kailangan din natin ng monitor. So, hindi to sponsored by Asus pero nagkataon lang na puro Asus yung binili namin. So, ito, gumamit tayo ng BG258 na 25-inch na 144Hz. So, 1ms yung trace niyan. Yung ginamit natin na casing is Vega. Ito. Yan. Mid-tower na Vega. So, may kasama na siya na 4 na arc spectrum na na pan. Nakatipid tayo doon kasi hindi natin kailangan bumili ng pan. Then, nagdagdag pa tayo ng 2 pang arc spectrum na pan para naman doon sa ibabaw. Then, isang LED strip para dun sa may gilid nung glass. UPS na Fortress. So, yun. So, sulit siya kasi 8 socket siya sa murang halaga. So, sa ngayon, tingnan muna natin yung time-lapse ng pagbibuild. I'm
So, yun nga no mga kamamba. So, nakita natin kung paano siya binild. So, tingnan naman natin kung ano yung finished product or yung final na itsura niya after ma-build. So, yun mga kamamba. So, nakita nyo naman kung gaano siya kakulay. So, napakadami niyang ilaw. So, yun talaga yung sinabi ko bago nung sa mga meetings namin nung i-build tong rig na to is gusto ko is RGB or makulay. Thank you to Kuya JB sa pag-build at sa pag-help sa pagsama sa Gilmore, sa pagka-canvas kay Rod, kay Valdez. So, silang tatlo yung talagang tumulong sa akin para ma-build tong rig na to. Dalawang alkansya yung binutas natin para mabili yung mga gamit dyan sa rig na yan. Pero sulit naman kasi gagamitin ko siya for iPhone CTV and sa Pon Cinema Studio. So yun, hindi na lang din video editing or rendering yung i-offer ni Pon Cinema. So magkakaroon din tayo ng 3D rendering. Sa mga susunod na vlog ko na explain yun. Pero yun yung magiging purpose talaga netong pag-build natin. Pero syempre sa gaming na din, sinabay na din natin siya for rendering and for gaming. So yun, kaya lahat ng specs dyan talagang pinag-isipan namin. So talagang tanungan kami ng tanungan. Buti na lang, yun nga, nandiyan si Kuya JB, si Rocha, si Valdez na tumulong sa akin. So thank you mga Habok family. So yan, so diyan ko natatapusin tong vlog na to. So wag niyong kakalimutan na i-like, mag-subscribe, at i-ring nyo na din yung bell dun sa may baba. Kaya, Mamba!